Hi guys! Welcome to MomZ Ann. So ayan guys, dumating na nga yung Google Adsense Pin ko at na-verify ko na rin siya. Ilang days bago ko na-receive ang Google Adsense Pin. Video sa inyo guys, yung journey ko sa YouTube. Actually, nag-start ako from 1 subscriber at ilang days at ilang weeks din ako na 1 subscriber lang. Pero hindi tayo give up, continue lang hanggang sa ma-reach natin yung 1,000 subscriber na requirement. Naman na-reach yung 4,000 watch hour, just scroll my videos. So yun yung ginawa ko. Malaking tulong din sa akin yung live streaming. Yun yung nakatulong sa akin para ma-reach ko yung 4,000 watch. August 22, na-meet ko na yung requirements ni YouTube na 1,000 subscriber at 4,000 watch hour. And that day, nag-apply na rin ako for monetization. So, after 2 days guys, naka-receive na ako ng email na na-approve na yung monetization ko. Kaya sobrang happy kasi nga yung mga pagod at pinaghirapan natin, ayan, worth it na. Number 12, naka-receive ako ng message sa YouTube Studio at sa Google AdSense account ko na pinadala na nila yung Google AdSense Pin. So, by September 18, na-receive na namin siya sa mailbox. Kaya, sobrang happy kasi hindi na ako nag-wait ng 2 to 4 weeks. Na-verify ko na rin siya. Mga nag-aantay ng Google AdSense Pin nila, okay, mag-alala guys, darating din yan. So guys, medyo late na itong video ko para sa Google AdSense ko. Kasi ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob para mag-vlog. Sa YouTube, dati nanonood lang din ako ng mga cooking show. Hindi talaga ako marunong magluto guys. Dito rin ako natuto kung paano magluto. Yung mga sinishare ko din sa inyo, yun yung mga natutunan ko sa mga napanood ko rin. Sa mga small YouTuber na katulad ko, enjoy lang natin ang journey natin sa YouTube while uploading our videos. So that's it for today guys. So thank you guys for watching and see you again next time.